Ngayong araw, may naghatid ng tulong sa atin sa di inaasahan. Gapat! Nandito po tayo sa bahay po ng aming kapitbahay. Kikiluhin po natin itong binigay po ng sponsor natin, ng isa sa mga masugid na nagdadalan po sa kuya. Ang bigat. Okay? Oh. 25 kilos. Opo, 25 kilos. Tama ba? Ayan, 25 kilos po. Ano ang gagawin natin dito sa 25 kilos? Siguro guys, yung iba ay re-repack natin at pamimigay natin sa mga nangangailangan. Doon sa mga chosen charity ko. And yung iba is papakain natin sa mga bata. Gagawin natin arroz caldo, goto, or kung kahit na anong pwede natin lutuin dito sa Pinas na to. So, galing po pala to guys sa isa sa mga masugid na tagapagnood. Yung nagdadalan po sa kuya na sarong pamamaagi po kahit sa maliit na bagay ay tayo makatulong. So, napakaswerte ko po na isa po ako sa mga daan. Ayun na nga, hinihingal tayo guys dahil kanina pa tayo pagod na pagod at mamaya papakita ko kung paano ko ito nakuha. Ayun na nga, gusto kong pasalamatan yung sponsor ng bigas na to na napakaswerte ko po dahil ako po yung binigyan ng privilege na makatulong sa iba. So, hindi po to sa akin. Isa lang pong sponsor ang nagbigay na to as in napakabuti niya po. Kahit malayo siya, yes, shout out po. Ayan, di natin daw sabihin yung pangalan. Isang butihing sponsor ang nagbigay na to. Ay, nagbigay po nito guys. So, ayun na nga guys. Maraming salamat sa'yo dahil alam kong nanonood ka. Mabuhay ka dahil isa ka sa mga nagbibigay ng inspirasyon sa akin para tumulong. At kahit nasa malayo kang lugar, abot na abot pa rin ang suporta mo at ipinapaabot mo ang blessing mo para makatulong din sa ibang tao. Ayan, so mabuhay. Mabuhay ka. At eto pa guys, so meron dito, lapit ka. Go. So meron dito guys, meron tayo ditong noodles. Yes, meron tayong noodles. Binili ko at may pasardinas tulad ng pinamigay ko dito sa barangay. Meron din pong pakape, 4. And meron din po akong nilakip na konting face mask yung natira ko sa mga pinamigay ko last video ko. So, babalutin natin ito mamaya kasabay ng bonggang bigas. So, napakalaking tulong po nito sa mga mabibigyan dahil diba, ngayon na nagdaan yung 4 na bagyo sa atin, mahirap talaga makabangon. So, sana maraming mag-sponsor para at least, diba, isa ako sa magiging daan para makatulong. Always available naman po si Frankie J at your service at syempre, ayun na nga. Ito po yung bigas. Hindi po siya NFA, diba? So, bongga. So, doblehin natin guys ang plastic para sure naman na safe po yung bigas. Ibaba natin. Ayan. Ito kasing kiloan na to, pang 100 kilos. Ayan, 2 kilo na. Tigda 2 kilo. Next, 2 kilo ulit. So yun guys, maganda yung bigas. Naganda, siguro hindi pa namin na-try kung anong klaseng bigas to kasi hindi ako magaling magkilatis ng mga bigas. Pero sa aking opinion, kasi nakikita ko, maganda yung bigas. Ako. Ayan, hindi masyadong mabato. Chicken. May pa-beef syempre para at least maraming pagbibigyan. May 2 coffee. Ayan. 2 coffee at sardinas. Ayan. Lagyan natin ng quick chow. So, meron tayo dito 3. Alam nyo guys, ako nagpili ng plastic na yelo kasi yung yelo para sa akin is hope.
Yes, para din yung sinag ng araw. Kailangan natin meron symbolize. Kahit plastic, di ba, may symbolization. Tama ba yung symbolization? Ito na yung great face. Bago ko pala makalimutan, meron pa palang pa-face mask kasi ngayon, bukod sa pinatake tayo ng mga sakuna, meron din tayong pandemic na kinakarap na kailangan natin labanan. So finally, tapos na tayo sa pagpapaking ng mga pamimigay natin. Etong natirang ito, meron tayo ditong gagawin. At abangan nyo guys, dahil ito napaka-exciting na gagawin ko. Which is, magluluto tayo ng arroz caldo. Bukod sa nagluto si Frankie G, ay mamamahagi tayo sa mga bata. Take note guys, papakita ko kung paano ko ito nakuha. Kaya yung mga sasakyan natin dito sa Milaor dahil hindi pa rin nakaka-recover, bahang-baha pa rin po. So kahit ano talaga, pag ginusto mo, talaga magagawan mo ng paraan. So ayun na nga, pumunta tayo sa Nagat, nakuha natin to. Hi guys! So on the way po kami. So guys, ganito pa rin po yung kalagayan sa Milaor. Medyo mahirap pa rin po yung mga sakayan. Ha? So kung hindi po magbabangka, maglalakad po talaga kayo. Buti na lang po may personal service po kami. Bye guys!